Yun o guys, rider na naman tayo. Dito po tayo ngayon sa pasukin po natin tong Las Navas Matuginaw Road Going Road Project. Yung pakaliwa pa Las Navas, pakanan po tayo guys. Pasok. Unang barangay na dadaanan, Barangay Bugay area. Itong area naman guys ay Barangay Higinta. Yung pakanan po yan, papasok. May pathway po dyan, diretso lang po yan hanggang Barangay San Andres. Naman ay Barangay Bugtusan. Sa area naman ito guys, ito po ay Barangay Mabini. Andun po yan sila sa tapat. Tatawid pa yan ang ilog, yung Hinaga River dyan. Tatawid sila yan, may going project na ano sila dyan na hanging bridge. Hindi ako nagkakamali, sa area na ito po ay Barangay Rizal. Kaso andun pa po sila sa tapat pa rin po ng Hinaga River. Ayan, hanggang dito na lang itong kalsada. At ang susunod na barangay dyan is Barangay Tila. Sana po ay magtuloy-tuloy itong project at madali nang mapasok yung Barangay Tila na yan. Ayan guys, shout out sa inyo. Salamat sa panonood guys. Thank you, babo.